The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Napapanood din tayo sa Congress TV alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon sa ating tabang medikal mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ina ang dumulog para sa pangangailangan ng kanyang anak na aksidenteng nadulas. Ang panawagan ni Cristelyn Pan, panoorin po natin. Ako po si Cristelyn Pan. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico. Natulungan po sana nila ako para po sa anak kong si Karil Neri Pan na nabalian po ng buto sa paa at kailangan po operahan. Dahil po sa laki po ng presyo ng bakal, hindi po namin kayang mabili. Maraming salamat po. Sana po matulungan niyo po ako. Para sa detalye, makakausap natin si Cristelyn. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Cristelyn. Nanay, magandang hapon po. Ay, magandang hapon po, ma'am. Opo. Nanay, kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyong anak? Ano, ma'am? Opo. Nay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong anak? Ay, hindi pa po siya nakakalakad po. Kung lalakad po siya sa banyo, nakasaklay lang po siya. Opo. Kailan po nangyari ito pong pagkakadulas niya, Nanay? Noong June 21 po. Opo. Paano po yung pagkakabagsak niya? Ano po yung natamaan at kailangan pong sumailalim po siya sa operasyon? Ano po? Opo. Ano po yung pagkakabagsak niya po? Malala po ba? Ano pong parte ng katawan niya yung... Nakali po yung buto niya sa paa, sa likod ko. Ayun. Nakali po yung... Opo. So, may nabali po sa kanyang katawan at kailangan pong undergo ng operasyon. Ayan, Nanay, ayusin lang po natin yung linya po ninyo, Nay, para mas lalo po tayo magkaintindihan at hindi po masayang yung ating pag-uusapan. So, eto si Nanay ay humingi ng tulong para sa operasyon ng kanyang anak na aksidente pong nadulas. So, alamin natin kung anong klaseng tulong mula sa Ako Bicol yung maibibigay para naman gumaan yung pakiramdam ni Nanay. Itong si Nanay Cristelyn ay nangangailangan ng medical na atensyon para sa kanyang anak. Balikan natin si Nanay. Nanay, magandang hapon sa muli po. Apo. Yung tanong ko po, Nanay, paano po yung pagkakabagsak po ng anak po ninyo? Ano po yung parte ng katawan, yung natamaan, or ano po yung kailangan na, bakit kailangan pong sumailalim siya sa operasyon? Opo. Bali yung right na kanya po, yung kanan po, yung po yung bumagsak. Na-dislocate po yung malaking buto
Tapos yung maliit po na buto, nabali po siya, pumasok po yung isang buto dun sa isang buto pa niya. Ganun po yung nangyari. Kaya po ooperahan siya. Opo. Parang puputulin po yata ng doktor. Ano daw po? Kailangan operasyon dahil? Opo. Puputulin po yung buto na nasira. Dalagyan po ng bakal. Opo. Aalisin po yung nasirang buto at papalitan daw po ng bakal. Opo. Opo. Eto po bang anak nyo ay anong year na po sa college na, nanay? Bali ngayon po, third year college na po siya ngayong pasukan. Opo. So, eto po bang anak nyo ay nag-aaral pa din po? Opo, nag-o-online na lang po kasi po talaga pong nagsusumikap ako na makapagtapos po siya. Kasi po pag po siya tumigil, mahirap na po makabalik sa pag-aaral. Wala naman po akong asawang katuwang sa pag-aaral ng anak ko. Ako lang po. Opo. Wala naman po bayad yung kolehiyo. Bali pamasahe lang. Kaya pinupursige ko po talaga makapagtapos siya ng pag-aaral niya. Opo. Aside po doon sa pagpupursige po ninyong makapagtapos siya ng pag-aaral, kumusta po yung enthusiast po ni Karil sa pag-aaral po niya? Andun pa din po ba? Desidido pa din po siyang mag-aral? Opo. Makan po yung anak ko. Napakakan po nun sa pag-aaral. Katunayan nga po kan siya. Tumatakbo pa siya sa school nila ng president. Lumaban siya nung nakaraan. Hindi nga lang talaga siya napili dahil nga may diferensya nga siya. Hindi niya rin magagampanan yung trabaho niya. Ayun. Porsigido po yung anak ko. Masipag po mag-aaral yun. Pagkataas ko ang grades nun. So, ibig sabihin po, Talagang nanay, proud po aside... ako sa anak ko. Opo, ibig sabihin, nanay, aside po sa pagiging academically achiever po niya, Opo. ay involved pa din po siya sa mga extracurricular activities po sa school. Opo. Opo. Nakon pa rin po siya sa na lang po online. Opo. Nanay, nasa magkano raw po itong kinakailangan po ninyong perang malikom para po sa operasyon ni Karil? 100,000 na lang po yung kulang namin. Opo. Para po maoperahan siya. 100,000 po yung kulang. So, ibig sabihin, meron na din po kayong mga nalapitan, meron na din po kayong nalikom at eto na lang po yung kakailanganin po ninyo, 100,000 para po mangyari na po yung operasyon. Opo. Opo. So, si Mr. po ba, nanay, nagtatrabaho po or may hanap buhay? Ay, wala na po akong asawa, ma'am. 2022 po namatay ang asawa ko. Bali ang asawa ko po kasi nagdadialysis po yun, inatake po. Opo. So, mag-isa nyo pong kinakayod yung pamilya po ninyo, Opo. nay. Opo. Paano nyo po natutustusan, nay? Sumasapat naman po ba yung... ano po yung... Bali, nananahi po ako, ma'am, Opo. papiyawan. Kaya nga lang po, ngayon, hindi po talaga ako makapagtrabaho ng diretso. Kasi nga po, hindi ko po siya maiwan. Naglalakad po ng papel, tapos mag-check up sa ospital. So dati po kayong mananahi or hanggang sa ngayon po, Opo. yun po yung hanap buhay Opo. po ninyo, kaya lang dahil Nung po buhay kay po Karil... yung asawa ko, hindi rin po ako nakakapagtrabaho. Gawa ng inaalagaan ko naman yung asawa ko. Nung namatay na po, saka pa lang po ako na nagtrabaho na ulit. Tapos Kasi nahinto hindi po ko ulit. kakayanin. Tapos nahinto po ulit dahil po dito naman sa anak po ninyo. Opo. Opo. Hindi ko So- talaga inaasahan yun, ma'am. Opo. So, paano po yan, ay? Paano ko tapos na ako? Paano nyo po ma'am, nasusuportahan yung pangangailangan po ng pamilya, gawang meron pa po kayong anak na nangangailangan po ng medical na atensyon? Hindi kasi po, Kwan. Pagka po yung, kunyari po, kaya niya, ihaabilin ko po siya sa hipag ko. Papasok po ako 1 araw, 2 araw, para po may pangkain naman kami. Kasi kung magdidiretso naman ako na hindi magtrabaho, wala na po kaming kakainin. Opo. So, dinideskartehan nyo na lang po, nanay. Opo. Opo. So, ang pinakakagilingan nyo po ngayon ay, eto pong natitira nyo pong 100,000 para po mabuo, eto pong kakailanganin sa operasyon ni Karil. Opo. Apo. So, dyan lang po kayo, nanay, para po sa kailingang ito, nasa kabilang linya ng telepono, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Rex. Ay, Ma'am Remy, magandang hapon po sa lahat po ng nanonood, nakikinig po ng Tabang Ora mismo. Apo. Po kailangan? Sir Rex, Apo. eto po yung sinanay, nangangailangan po siya ng tulong para daw po sa operasyon ng kanyang anak at kinakailangan po ng stainless. Sir Rex, stainless po ang kailangan po para po maoperahan at ito pong naapektuhang paa ni Karil ay pagkatapos pong madulas, yun daw po ang kakailanganin. Tatanggalin daw po yung naapektuhang buto at papalitan po ng stainless.
Matutulungan po ba Opo. natin si Rex? Yung unang-una po sa lahat, Ma'am Remy, of course, tutulungan po ng Ako Bicol Party List si Karil, no? Yung kanya pong anak. Opo. Actually, Ma'am Remy, hindi naman po nag-iisang kaso ang lumapit po sa Ako Bicol Party List ng ganyang klaseng kondisyon. Yan pong kondisyon na yan, sa pagkakaalam ko po ay fracture, ano? So may mga nagpumipila rin po sa ating People's Day at nabibigyan naman po ng Ako Bicol Party List ng sapat at magandang tulong po para sa kanila. Ngayon po, dito po kay Karil, hindi po siya naiiba at siya po ay tutulungan din po ngayon ng Ako Bicol Party List. Apo, 100,000 daw po sa Rex ang kanila pong kakailanganin para po mabuo yung Yes. pang-opera po, yung babayaran Yes po po sa operasyon. Yes po, Ma'am Remy. Sa katunayan po, nung nabasa ko yung kanyang history ni Karil, yung pasyente po natin ngayon, actually, hinihingi po ata sa kanila ay 200 plus po. Pero nakalikom po sila ng 100 plus. Wag na po natin siyang paikutin pa at maghanap pa ng ibang ahensya. Opo. Kung hindi, yung kulang po na 100 na guarantee letter ay tiyak po yan, mabibigyan po yan ng Ako Bicol Party. Ayun! So, buo yung 100,000 na kakailanganin ibibigay ng Ako Bicol Party List. Aside of that, Yes, Sir Alvin, may aasahan pa po ba silang ibang proseso para po ay matanggap na nila ito pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Ma'am Remy, nasubmit na po ng atin pong kanya pong mother na si Crystalline po na isubmit na po niya ang mga dokumento. Hihintayin na lang po niya yung tawag ng ating mga coordinators dito sa North Congress, North Gate po, upang malaman niya kung ready na for pick up ang kanyang guarantee letter. Opo, kailan po yan matatanggap nila Sir Alvin para naman po ay mawala na po itong alalahanin ni nanay patungkol po dito sa problema niyang pagpapa-opera po ni Karil? Opo, usually naman po ang maximum po natin na nire-release ang guarantee letter coming from DOH po sapagkat ito po yung naiproseso na natin ngayong araw, maghihintay po tayo ng release ng GL code coming from the Department of Health. Nagbibigay po tayo ng pataan ng maximum of 1 week lang po, pero pwede po yan na mapaikli. Ayun. So with that po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List, maraming salamat po. Naku, maraming salamat po, Ma'am Remy, at sa Tabang Ora mismo. Ayan, maraming salamat, Sir Alvin. So balikan natin si Nanay. Nanay? Maraming salamat po. Ayun, napakinggan niyo po, Nay. Wala na po kayong dapat alalahanin dahil yung 100,000 po na kulang po ninyo sa pagpapa-opera po ni Karil ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po sa inyo. Sa totoo lang po, matagal ko po nag-ahit ng guarantee letter. Hindi po ako makahanap. Puro po walang medical assistance yung nilalapitan ko. Opo. Hindi ko po ina-expect na malaki yung ibibigay nila sa akin. Maraming salamat po. Opo. Ganyan po yung kagustuhan, Nanay, ni Congressman Saldico na lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po ay dapat po matulungan. Kaya wala na po kayong dapat gawin pa, Nanay, kung di palakasin nyo po yung loob nyo, ano? At syempre, i-ready nyo po itong anak po ninyo para sa operasyon at hiling po namin at panalangin na maging successful po yung operasyon niya. Salamat po, maraming salamat po. Tsaka kay Congressman Saldico po, maraming salamat po. Apo, at wag po kayo mag-alala, Nanay, ano po, dahil aalalayan po kayo ng aming team dyan para po makuha nyo na po itong guarantee letter mula po sa Ako Bicol Party List. Salamat po, ma'am. Maraming salamat po. Eto naman mga ka-aksyon, isang regalo ang personal na inihatid ng Ako Bicol Party List para sa isang ina na nagdanais magkaroon ng wheelchair. Ang buong kwento, panoorin po natin sa ating Tabang Ora Mismo update. Magandang araw mga ka-aksyon, Felix Opiniano po ng Tabang Ora Mismo. Ngayong araw po ay tutuparin natin ang munting kahilingan ni Teacher Mary Ann para sa kanyang nanay na si Nanay Corazon na 84 taong gulang na. Kamusta na po itong kalagayan po ng nanay po ninyo? Lagi siyang nahihilo at minsan nangihina ang pakiramdam niya. Minsan nasusugsog na nga din po siya dahil sa
sa na-outbalance siya dahil Opo. sa kanyang pagsahilo. Sa ngayon po ma'am, ano yung pinakahiling po ninyo para sa inyong nanay? Ang hihiling po sana ako na wheelchair dahil po sa kondisyon po ng aking nanay na laging nahihilo at minsan nasusumpa na. Para sa kahilingan po ninyo, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Talagang nakahanda na actually yung hinihiling ni Ma'am Mary Ann na wheelchair at yun po ay i-deliver po mismo sa kanilang bahay. Ang kanyang kahilingan ay tutuparin niya yon ng Ako Bicol Party List. Tara, kunin natin. Hi Ma'am Sally, ito na po ba yung wheelchair na ibibigay po natin kay Nanay Corazon? Yes! Eto na siya! Kita mo, natitiklop siya. Tapos, tingnan nyo, ganda to. Tingnan nyo, Talagang magiging comfortable si Nanay Corazon dito. Opo, at matutuwa talaga siya dahil maagang pamasko mula sa Ako Bicol Party List. And of course, galing yan kay Congressman Saldico, Kong Idoga din, and Kong Jill Bongga. Yes, dahil ang Ako Bicol Party List ay katabang na kasurug pa. So, ayan po, we are so excited na maibigay na to kay Nanay Corazon ngayong araw. Ready ka na, ma'am? Ready na, syempre. Lipad na tayo? Lipad na tayo. Okay. Sasakay na natin to sa sasakyan. May kasamang bigas? Opo. Eto na, yung request ni Madam. Na, kunin sa wheelchair. Ako Bicol. Lola, may wheelchair ka na. Galing po ito sa Ako Bicol Party List. Ay, salamat. Kay Congressman Saldico po. Sa biyayang natanggap ni Lola Corazon, agad siyang nagpasalamat sa Panginoon. Pero tanang sa kurang nanwari, di ko nalilingawan. Pasalamat sa Ako Bicol. Kay... Pwede nito ka sa bulot. At syempre, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Ora mismo naming inalalayan si Nanay Corazon para masubukan ang kanyang brand new wheelchair na handog ng Ako Bicol Party List. Bukod pa riyan, may regalo rin kaming bigas para kay Nanay Corazon at sa kapatid itong bulag na isa rin sa nag-aalaga sa kanya. Salamat, Saldico. Opo. Ayon kay Kenneth, palaging nahihilo at natutumba ang kanyang lola. Kaya ngayong araw, sinubukan na namin ilabas si Nanay Corazon gamit ang kanyang bagong wheelchair. I'm very happy today. Until I die, I will not forget it. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko kayo kakalimutan. Wala akong puntabang talaga yun eh. Parang watik Sana man din po kamo magbago. Nakulong pa kang matabanga. Naharog na yun. Mapapuro na kaming doon. Maka ano na pag may check-up, masimba, gawin na po siya gagamit. Nakulaon po salamat sa Ako Bicol. Thank you po. I love you. Prayer is every day. God will bless everybody. Sana dakol pa kamo po matabangan, naharog kay Lola. And that's it mga ka-aksyon, sarong pangiturugan o isang pangarap na naman ang natupad natin. Dahil sa matinding pagmamahal ng isang anak, lahat ay magagawa para sa kanyang magulang. At ngayon, nandito ang Ako Bicol Party List at ang tabang ora mismo para umalalay sa mga kababayan nating nangangailangan. Ako po si Felix Supiñano. Magandang araw.
Ayan mga ka-aksyon, isa na namang nanay ang nabigyan natin ng bagong pag-asa at ngiti sa kanyang mukha. Kaya yan mga ka-aksyon, patunay ng Ako Bicol Party List ay laging naandyan para umalalay at magbigay ng bagong pag-asa sa inyo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang mula sa Quezon City humihingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang pamangkin. Ang ating Ora mismong pag-aksyon sa inaing na ito, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indogabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon sa ating tabang medikal mula pa rin sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ginang na naman ang dumulog para humingi ng tulong sa gamutan ng kanyang pamangkin na lumalaban sa sakit nito ngayon sa kidney. Ang panawagan ni Arsenia Basok, panoorin po natin ito. Ako po si Arsenia Basok, Chahil de Generos Bautista, nananawagan sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico ng tulong. Nangangailangan po siya ng operasyon, ng gamot, mga laboratory exam at procedures para sa kakaiba po niya. Sakita lang po ang kidney niya, kaya ito ay kailangan daw ng pangalagaan. At i-refer po siya sa Philippine Children's Hospital kasi may problema rin sa kanyang ari. Umiihi po siya ng dugo. Live mula sa Kongreso, makakausap natin ngayon itong si Nanay Arsenia. Nanay Arsenia, magandang hapon po. Magandang hapon rin. Opo, Nanay Arsenia, kumusta po ngayon ang kalagayan po nitong si Jenny, itong pamangkin po ninyo? Yun nga po yung nababahala po kami kasi umiihi po siya ng dugo. Kaya dinala po namin siya last week dito sa National Kidney para malaman po ano yung kondisyon niya. So yung tumingin po sa kanya na pedia nephro, sabi niya, bali may kakaiba siya kondisyon, sabi niya, ito ay rare in a million na kaso daw, kung saan walang isang kidney yung bato po. Tapos may problema rin dun sa ari, kaya hindi siya nagre-regla. Opo. Nanay, umiihi po siya ng dugo. Ano daw po yung sabi ng doktor? Ano po yung diagnosis patungkol po sa kanya? Ito po masyadong technical, sabi renal agenesis o kasama po siya dun daw sa syndrome na obera
yung obstructed hemivagina daw, tapos may ipsilateral renal anomaly. Opo. Na, yun. Base po. Sa libro lang daw po nakikita yun. Tapos masaya sila na meron na silang na-encounter ngayon na actual na kaso. Opo. Kaya, ano po yun, Nanay? Masaya daw po yung mga doktor na meron po silang na-encounter na ganitong kaso? opo, kasi sa libro lang po yun. Nakasulat. Oo. Pero wala pa silang nakikitang kaso. Kaya sabi no, Ibang klaseng doktor to ah. Rare in a million na kaso po ito, Opo. sabi niya. So, parang sinabi ng mga doktor na to na maswerte sila dahil meron silang pasyenteng ganito. Opo, yun. Kaya lahat ng mga fellow, mga resident, tinawag nung consultant. Sabi niya, aralin niyo to, tapos i-manage natin, sabi nila po. Ano po yung Nanay, ano po yung naramdaman po ninyo nung sinabi nila na masaya sila at aaralin pa po nila ito pong kondisyon ng apo po pamangkin po ninyo? Yun po, masaya naman po kami para malaman namin paano dapat gawin sa kondisyon niya. Kasi sabi nila pag mapabayaan daw, magdadialysis. Ikaw, bata pa naman to, 13 years old pa lang. Opo. Kaya sabi namin, okay lang po sa amin, basta importante, magamot siya at yung natitira pa niyang isang kidney ay maalagahan. Kasi lumalaki na rin po yun. Siyempre, na-overwork na. Kasi dapat dalawang kidney. Ganyan. Opo. So para maiwasan daw dialysis, mag-transplant na matagal at siyempre, apektado rin ang pamilya niya. Sige, Nanay, good luck na lang natin yung mga doktor sa pag-aaral po nitong na-find out po nilang sakit na meron po itong pamangkin po ninyo. Ilang taon na po ba ito, Nanay, na pamangkin po ninyo? 13 years old po. 13 years old? Opo. Kawawa naman sa murang edad, ganito po yung kanyang pinagdadaanan. Ano po yung sabi ng doktor? Dahil sabi niyo po, pag-aaralan pa lang, base po sa kanilang pag-aaral, ano daw po yung gamutan na kailangan pong pagdaanan po ng pamangkin po ninyo? Operahan po daw. Tapos, yun nga, yung aalagahan yung kidney para hindi siya ma-dialysis at hindi ma-transplant. Opo, nasa magkano po? MRI, mga diagnostic procedures po ba? Okay. Kailangan daw gawin. Okay, so marami pong procedure na pagdadaanan po yung pamangkin po ninyo at kailangan ng operasyon. Base po sa doktor, nasa magkano daw po yung kakailanganin? Yung ngayon po, yung mga kailangan po yung mga diagnostic procedures. Let's say, MRI po, mga ultrasound, tapos mga laboratory test. Opo. Pag okay na po, nagawa na daw po yun, dun pa opera kasi dapat stable pa hold daw siya kasi nag-iisa na po yung kidney niya. Opo. So, mga malaking halaga po yung kakailanganin. Pero wala pa naman po bang binigay po sa inyong halaga kung nasa magkano? Wala pa pong quotation po. Ang may quotation lang kami, yung mga request po na test, yung MRI. Okay. Yung MRI na nga po, nagkakalaga ng 25,000 na po eh. Tapos yung mga ultrasound, yung mga laboratory test, yun lang po yung muna ang quotation po nila. Kasi hindi ka naman po operahan po daw na hindi pa clear yung mga ganun. Opo, tama po yun, Nanay. Yun po yung kailangan pong pagdaanan na test para po alam po nila yung mga susunod na procedure. Matanong ko lang po, Nanay, nasaan po yung mga magulang po nitong pamangkin nyo? Namatay na po yung tatay po noong December 23. Renal failure rin po. Nag-dialysis. Pero ito sa kanya, inborn po yun. Kasi kambal po sila. May kakambal po siya. Opo. May Nanay, diferensya yung kambal, wala naman. Opo, nababanggit nyo po na renal failure ang kinamatay po ng tatay. So, posible po ba na parang minana po nitong anak po niya? Yung in-explain po nung nephrologist, parang nagkaroon dun sa developmental stage daw ng Müllerian duct. So, instead na instead na dalawa, naging isa daw. So, kaya kaya wala siyang isang kidney. So,
parang congenital anomaly po. Sabi Opo. pag inborn, sabi po. Opo. Namatay na po yung tatay. So, yung nanay po? Yung nanay po niya, siya yung naglalaba, naglilinis sa bahay. Nanay kasi kamag-anak po namin. So, kinupok po namin sila. Ayun. So, kayo po yung tumatayo pong pangalawang nanay, kaya kayo po yung lumapit sa Ako Bicol. Opo. Apo. Ano po yung pinakakailangan po ngayon? Ano po yung kahilingan po nyo, nanay, para po dito sa pamangkin po ninyo? Para sa gamot po niya, sa request po na laboratory test at yung mga diagnostic procedures po. Apo. So, dyan lang po kayo, nanay, at kausapin po natin ito pong supervising political officer po ng Ako Bicol para po malaman natin kung ano po yung pwedeng maitulong po nila sa inyo. Nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, si Sir Alvin Martinez. Magandang hapon, Sir Alvin. Good afternoon ulit, Ma'am Remy, at sa mga nanonood po sa atin ngayon. Apo. Tayo po ulit, Sir Alvin, ito po yung ating kagustuhan, makatulong po sa ating mga kababayan. Ito po, ano po yung maaring maibigay nating tulong mula po sa Ako Bicol Party List para po dito sa pamangkin po ni nanay? Opo, Ma'am Remy, kanina nakikinig ako sa storya ni Ma'am Arsenia, no? At actually, ni-research pa rin ng ating opisina yung mga kondisyon ni Jenny at medyo talagang rare pala yung ganong kondisyon. At na-submit niya, nagpunta siya dito, sa People's Day natin, Ako Bicol Party List, at sinabit naman niya yung mga kaukulang mga requirements, no? Actually, ang hinihingi po niya sana ay yung mga pang-diagnostic procedures, MRI, laboratory, etc. Wala naman pong problema, sasagutin na po yan ng Ako Bicol Party List. Ayun, so wala na po kayong poproblemahin pa, nanay, dahil napakinggan nyo po, sasagutin na ng Ako Bicol Party List ito pong pangangailangan pong medikal ng inyo pong pamangkin. Sir Alvin, aside po doon sa binanggit nyo po na yung mga dokumento po ay nasa inyo na po at na-review nyo na po, ano pa po yung dapat gawin nila para po tuluyan ng matanggap ito pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Opo, nag-iwan naman po ng number at ng contact details po si Ma'am Arsenia. Basok po ay nag-iwan po siya ng mga detalye niya. Doon po tatawagan ng ating coordinators sapagkat kailangan hintayin natin yung GL code na mangyayari po yan galing sa Department of Health. So pagka natanggap na po natin yan, through email naman po yan, pinapadala ng Department of Health, dali-dali po tatawagan po natin agad si Nanay Arsenia para makuha niya na yung guarantee letter niya. Opo. Sir Alvin, para naman doon sa mga kababayan po natin na parehas po ni nanay na meron din po silang alalahanin patungkol sa medical, ano po yung kailangan po nilang gawin? Opo. Sa mga kababayan po natin na nagnanais po lumapit sa Ako Bicol Party List upang humingi po ng tulong medical, maaari po kayong pumunta dito po sa North Gate dahil tuwing Lunes po, every Monday, meron po ang Ako Bicol Party List na People's Day kung saan ito po ang araw at oras na tinatanggap po natin yung mga kababayan natin na gustong humingi ng tulong. Mag-submit lamang po sila ng mga kaukulang requirements po na kailangan nating makuha at ma-assess ng ating mga staff. Ang tsak po, lahat po na lumapit sa atin, yung mga kababayan natin, Bicolano o hindi Bicolano, tsak po mabibigyan yan. Ulitin ko lang po, ang schedule po ng People's Day ng Ako Bicol Party List ay tuwing Lunes, alas 8 po ng umaga nagsisimula hanggang alas 12 lang po ng tanghali. Ayun. Huwag pong mag-alala at lahat po ng bumisita sa ating People's Day ay tsak po mabibigyan ng atensyon at bibigyan po, mapoproseso po ng tulong medikal. Basta po qualified, basta po kumpleto ang requirements na binigay, wala pong magiging problema. Mabibigyan po natin ng tulong. Ayun, maraming salamat sa muli, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Sir Alvin. Mabuhay po, Ma'am Remy, sa mga bumubuo po ng Tabang Ora mismo at sa mga kababayan po nating nakikinig at nanonood. Maraming salamat po, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat. Nanay, napakinggan niyo po si Sir Alvin. Opo, maraming salamat din po sa Ako Bicol Party List at maging sa kay Congressman Saldico po. Opo. Nanay, naniniwala na po kayo.
Opo, naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol Party List ay laging naandyan para tumulong sa ating mga kababayan? Opo. Opo. Salamat po. Opo. So, isasama na lang po namin, Nanay, ang inyong pong pamangkin para po maging successful po yung kanyang mga gagawin po sa kanyang operasyon or ano pa man pong laboratory. Ano po, Nanay? Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat at God bless po. Opo. Thank you po. Thank you at ingat po kayo, Nanay. Eto naman mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagtugon ng Ako Bicol Party List. Mga pamilya naman sa Libon Albay ang nakatanggap ng sako-sakong bigas mula sa Ako Bicol Party List. Ang ilang mga kaganapan sa ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List, balikan muli natin. Panoorin po natin ito. Nag-stick na ganun kalakas yung ulan, inabot yung bahay nila. Gabi po talaga ang bilis-bilis ng tubig. Almost totally submerged yung ibang barangay. Yung kanilang mga pagkain at ulam, dala-dala nila sa evacuation center. Nandiyan na po yung tubig, nandun na sa amin. Pataas po ng pataas. Mahirap. Ay inabot ganit kaming labon sukuan. Yung balay ng mula ngayon, hindi nakapaghanap buhay karamihan. Lalo na yung mga inabot ng baha. Halos karamihan pati dito, isang kain, isang tukain naman. Hindi ka makapaghanap buhay ngayon, wala kang kainin bukas. Nung panahon po ng unang bagyong Riming, lagpas tao, lubog ang palengke yan. Lubog. Nagulat din po kami kasi sobrang bilis pagdating nung relief. Andito na, ilang oras lang. Halos hindi pa po na ng mga taga dito sa amin na mabibigyan agad sila ng napakalaking tulong. Napadalhan kami ng almost 240 na 10 kilos of rice. 25 families ang mabibigyan ngayon ng 10 kilo ng bigas. Sila po ay galing sa Zone 1, 3, 4, 5, and 6 mula dito sa bayan ng Libon. Sila po yung apektado talaga ng patuloy pong pag-ulan ng dulot po ng habagat at ng bagyong Dante. Sobrang takot po yung naramdaman namin. Siyempre po sa ngayon may kaba at takot. Hanggang sa ngayon po, hindi pa kami mapalagay sa aming sitwasyon. Kasi sa katunayan po sa ngayon, wala kaming alis pang araw-araw na anak buhay. Nangihiram-hiram lang muna ng bigas kasi wala namang hindi naman umiinit. Maraming salamat po. Salamat po kami kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol. Nagpapasalamat po ang bayan ng Mobiliar. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat. Agaran po silang aksyon. Dakilang salamat kay Congressman sa Ako Bicol Party List. Kaya po, nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol sa ibinigay na tulong po niya sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat po sa tulong ng Ako Bicol. Maraming salamat po kay Kong Saldi at kay Kong Pido. Malaking tulong po sa amin itong pinahatid po ninyong tulong sa barangay namin. Congressman Saldi, maraming salamat po. Kami po sa Ako Bicol Party List, maasahan po ninyo na lagi po kaming nakasuporta, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan ng tulong, kalamidad, kalusugan, medikal. Andito lang po ang Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Kong Saldico at po si Kong Pido Garvin. Pag may kailangan ng tulong, tutulong po ang Ako Bicol Party List. At yan mga ka-aksyon, labis-labis ang tuwa at pasasalamat ng daang-daang pamilya sa Libon Albay na naapektuhan nitong nagkaraang pag-uulan at pagbabaha sa ating lugar. Kaya yan ang Ako Bicol Party List, una sa pagtulong, una sa pagbibigay ng aksyon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon.
Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.